Personal na inihatid ni Cebu Governor Pam Baricuatro ang tulong pinansyal, bigas at pangkabuhayan sa libo-libong pamilyang naapektuhan ng lindol noong nakaraang taon. Kasabay nito, tiniyak ng gobernador ang tuloy-tuloy na suporta ng pamahalaang panlalawigan para sa rehabilitasyon ng mga komunidad sa Hilagang Cebu. Si Jim Ray Biosa sa balita. Umabot sa 4,904 na pamilya sa Bugos City at sa mga bayan ng Tabogon at Borbon ang nakinabang sa mahigit 49 na milyong pisong tulong mula sa pamahalaang panlalawigan ng Cebu sa ilalim ng Disaster Recovery Caravan na isinagawa nitong linggo. Sa gitna ng pamamahagi ng ayuda, inamin ni Governor Pam Baricuatro na matagal nang hinihintay ng mga benepisyaryo ang nasabing tulong. Ako nalipay nga nahitabo na gud ni kay dugay na ko nagsiging pangyaw-yaw sa Kapitolyo. Although I don't like to do that, but I've been begging them na ako na gining pag-ipan hatang na yun. Don't overture the nation. Ayon sa gobernador, naging posible ang pagpapalabas ng pondo matapos ang koordinasyon ng Kapitolyo at ilang miyembro ng sangguniang panlalawigan. Tumanggap ng tig 10,000 pisong cash assistance at 10 kilo ng bigas ang bawat pamilyang benepisyaryo. Sinabi ni Baricuatro na naghahanap ang lalawigan ng mga paraan upang mapabilis ang pagdating ng ayuda sa mga apektadong komunidad sa mga susunod na kalamidad. Kay mga donations sa ubang ng laing probinsya sa Sudok Pilipinas and also international tabang, no, ako na lang yun nang ipadireksyon ninyo sa mga LGUs. Dili na ako ipaagi sa probinsya kay dugay kaayo mo adto pa na sa trust fund, i-approve pa na proseso sa gobyerno. So mo to mayor para madali ninyo hatag og tabang, ako na gidireksyon ninyo. Bukod sa tulong pinansyal, nagkaloob din ang pamahalaang panlalawigan ng iba't ibang programang pangkabuhayan para sa mga magsasaka at mangingisda. Namahagi ang lalawigan ng mga binhi ng gulay, kalamansi seedlings, hybrid corn seeds at mga pataba para sa rehabilitasyon ng mga sakahan. Nagbigay rin ito ng 10 kalabaw na may kasamang araro at tigda 20 kambing sa bawat munisipalidad upang makatulong sa pagpapalakas ng produksyon sa agrikultura. Samantala, tumanggap naman ng industrial grade Amazon Net Screen ang mga mangingisda sa Bugos City at Tabuelan para sa muling paggawa ng kanilang mga fish pot. Nagpasalamat naman ang mga lokal na opisyal sa natanggap na tulong mula sa lalawigan. Medyo natong pasalamat ko karon kang Governor Pam. Ibaw mo sa panahon sa linog, naabot din siya dire no aron nga makikuban kanato. Ibaw mo ditano nga sa panahon sa kalisod, ang pinaka-importante gyud siguro nga mahatag namo mga leader sa inyo mao ang presensya, di ba? Aron mahibaw mo nga naa ra gyud nagpaluyo ninyo kanunay nga dili gyud mo mapasagdan. Kamutanan diri 3,215 ato siya tagag masipang pakpak. Human ang pista, niabot ang tabang sa Kapitolyo, bugas o cash. No? Tingin ko swerte kayo taga-Bugon, no? Kay gikan sa pista, no naagyo'y gas na gikan sa kay tasan. So si Pampakpak ang kay tasan. Gigamit yun niya kung instrumento ang atong duha kainahan. Dumalo rin sa aktibidad sina board members Tining Martinez, Nelson Mondigo, Mike Villamor at Bourbon Mayor Nico Dotilios. Ayon kay Governor Baricuatro, hindi lamang agarang ayuda kundi pang matagalang kabuhayan ang susi upang ganap na makabangon ang mga komunidad na naapektuhan ng kalamidad. Mula dito sa Cebu, para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal, Jim Ribiosa, SMNI News.